Makahalang yung isa pero hindi. Puta, ang laki pala nito. Yan oh. Loaded na to mga adya. Game. Pag napaligoy-ligoy pa, game agad. What's up mga kaji? Nagambino pa din. Oh my God. Biro lang mga kaji. So yun mga kaji, no? Maglalaban tayo ng gagamba ngayon. So bago yun mga kaji, may titesting akong gagamba, no? Kasi may luma akong gagamba dati. So kung magandang laro na ito, ibig sabihin magaganda din yung laro ng mga kinondisyon natin bago. So pakita ko lang muna sa inyo yung gagamba. So itong dilaw. Sipatin nyo. Ayan. Kasi paglalaban-labanin ko yung malalaki na nandito, no? Yung mga banusan. Tingnan lang natin to. Ito yung mga banusan natin dati pa, no? So maliliit yung banusan natin dati. Hindi naman sa maliliit mga kaji, sobrang laki lang yung banusan natin ngayon. Tingnan nyo. Yan ang magkalaban. So yan, saka yung dilaw. Taguin natin. So okay, game. Kampihan na. Mabilisan lang para dire-diretso tayo. Doon tayo mag-aano sa mga derby size mamaya. So ako mga kaji dito, dito ako sa Tigre. Ito. Dito ako. Pero hindi ko naman alam to mga kaji kasi parehas naman matapang ito. So wala nang puncher mga kaji, no? Diretso video na tayo. Kasi subok naman na itong mga gagamba na to. Game na agad, no? Game. Sige. Ratatatat. Pusang alaw ka. Talo ata ako mga kaji. Ito talaga, no, itong mga gagamba na to. So, yamot na yan, no. So, nakasalpak na siguro dyan. Mga 4 times loaded na yan. Pang-4 na load na nila yan. So, wala na yan mga kaji. Rekta. Win kagad yung dilaw, no. Win-lose kagad yan mga kaji. Surrender na yan. Pag ganyan, sinusurrender na namin yan, no. So, talo to mga kaji, surrender na yan. So, admit defeat na lang yan, no? Katabi natin ito mga kaji. One down. May testingin pa tayo. Sige, kasi marami tayong mga gagamba. Bahala na kayo mamili mga kaji, no? Kung anong trip nyo. So, ito may dilawin tayong malaki. OS size. Oversize. Yan, no? Malaki yan. Oversize. So, ang kalaban niya, oversize din. Testingin na natin ito. Oh, sandali. Tulugin natin para mapilian nyo. Makursunada nyo pala mga kaji, no? Pause natin, sige. Ito mga kaji, jumbo na to. Ito yung sa unang banusan na pinakamalaki, no? Jumbo size na to. Makahalang yung isa pero hindi. Puta, ang laki pala nito. Yan, no? Loaded na to mga kaji. Game. Pag napaligoy-ligoy pa, game agad. No? Kung magbigay ng magandang laban. Makapalang paa, malaki ang kaha. Game. So ito para makapag-marathon naman kayo mga kaji kasi marami tayong gagamba, no? May mga selection pa ako. So yung mga selection namin mga kaji, sa hackfight na namin yun kasi may hackfight kami, no? Okay, game. Ay ka! Tumae pa kasi yung malaki. Naku, kumambak pa. Uy, lalaban pa tong sa baba mga kaji, lalaban pa to. Naku, ihalo na si Pusti. Tumae kasi itong mga kaji, nahuli, no? Nahuli. Okay. One down. One more down. Isang down na lang mga kaji. Naku, tinamaan sa pusod. Crampings na mga kaji. Pusod ang tama niya. Crampings na to. Wala, kakainin na lang ito mga kaji, no? Wala, pusod ang tama niya ito. Wala na, kakainin na lang yan. So ito mga banusan na ito mga kaji, yamot na to, no? Sabi ko nga sa inyo, kailang salpak na ng load to. So sa mga gusto palang mag-avail ng load namin dyan, nasa Shopee. Yung link nasa baba, no? Yung link ng load natin mga kaji nasa baba. So kung gusto nyo subukan yung malakas naming load dito, so basta pakita namin yung record din namin ng hackfight, no? Kasi yung last time mga kaji, taya pa lang namin sa labas, talo na kami, no? Hindi pa nakakalaro yung gagamba namin, talo na.
So, panalo yung dilaw natin doon. Ito mga Ajay. Ito na yung mga main fight natin. Yung mga derby size.